الحمد لله اللطيف الخبير له الدنيا والآخرة وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واذكروا وقوفكم بين يديه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Ang lahat ng papuri ay para lamang sa Allah, ang pinakamapagmahal at nakakaalam sa lahat ng bagay. Siya ang nagmamay-ari sa mundo at kabilang buhay, at sa Kanya tayo magbabalik. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang sa Allah, ang nag-iisa at walang katanggal. Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alipin ng Allah at Kanyang sugo, na tagapaghatid ng magandang balita at tagapagpabala. Sumakanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng Allah sa Kanyang pamilya, mga kasamahan, at sa lahat ng sumusunod sa kanila sa tuwing nalandas hanggang sa huling araw. Mga alipin ng Allah, matakot kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala at alalahanin ninyo ang araw ng pagtayo ninyo sa Kanyang harapan upang kayo ay hatulan sa inyong mga nagawa. Iyon ang araw na makikita ng tao ang lahat ng kanyang ginawa at sasabihin ng hindi sumasampalataya, ya laytani kuntu turaba. Kasawian para sa akin, sana ay naging alamog na lamang ako. Ibadallah, innahum fi hadha al-'asr وبعد أن تسربت إلى صفوف الأمة ألوان من المسالك المنحرفة وتسللت سلوك من الطرق الفاسدة وعمت الفتن والابتلاءات وتفرقت الأمة شيعا وأحزابا وثارت عليها عواصف التغيير والمستجدات، فإنه لا ملجأ لهذه الأمة إلا بالتمسك بكتاب ربها وسنة نبيها صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. Mga alipin ng Allah, tunay na sa panahon ito, matapos na makapasok sa umma o sambayan ng Muslim ang iba't ibang naliligaw at maling pamamaraan ng pamumuhay at mga pamamaraan sa reliyong hindi nagmula sa tamang patnubay, lumaganap ang mga fitna o tukso at mga pagsubok. Nagkawatak-watak ang umma sa maraming grupo at sila ay nabiktima ng moderno at makabagong takbo ng panahon. Sa ganitong sitwasyon, walang ibang pamamaraan ang umma nito
ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, "Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Sino man ang sumunod sa aking patnubay ay hindi maliligaw at hindi makakaranas ng pagkabalisa at lungkot. Sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, "Taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu ba'di abada. Kitab Allah wa sunnati." Iiwanan ko sa inyo ang dalawang bagay na kung ito ay mahigpit ninyong panghawakan, hindi kayo maliligaw kailanman matapos na ako ay mawala. Ang aklat ng Allah, ang banal na Quran, at ang aking sunnah. Ibadallah, innal intifa'a sahwati al-ahwa'i wal iqtidala bil ara'i wal bu'd an kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam lahu ad-dalalu wal khusranu wal khizyu wal hirman. وقد قال ربنا سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang pagiging sunod-sunuran sa pinagnanasaan ng puso, pagkatukso sa mga maling pananaw, at ang paglayo sa aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ang malinaw na pagkaligaw, pagkatalo at dahilan ng parusa at pagkalayo sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. At sino man ang umawak at sumunod sa patnubay ng Allah, siya ay napatnubayan sa matuwid na landas. Ibadallah, qala al-Imam al-Tabari rahimahullah ta'ala, وَمَنْ يَتَعَلَّقْ بِأَسْبَابِ اللَّهِ وَيَتَمَسَّكْ بِدِينِهِ وَطَاعَتِهِ فَقَدْ وُفِّقَ لِطَرِيقٍ وَاضِحٍ وَمَحَجَّةٍ مُسْتَقِيمَةٍ غَيْرِ مُعْوَجَّةٍ. ويقول الإمام مالك رحمه الله تعالى: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح بها أولها، فإذا كان أولها صلح بالكتاب والسنة فلن يصلح آخرها إلا بالكتاب والسنة. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ni Imam At-Tabari rahimahullah ta'ala sa kahulugan ng kanyang sinabi, sino man na ginawa niya ang mga dahilan upang makamit ang patnubay ng Allah subhanahu wa ta'ala, humawak at sumunod sa kanyang relihiyon, ibig sabihin ay sa Islam, siya ay napagtubayan sa malinaw at matuwid na daan at hindi baluktot. Sinabi rin ni Imam Malik rahimahullah ta'ala sa kahulugan ng kanyang sinabi, hindi mapapabuti ang mga nahuling lumitaw sa umma na ito, sa umma na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi mapapabuti ang mga nahuling lumitaw sa umma na ito maliban na lang sa pamamagitan ng nagpabuti sa mga naunang lumitaw sa umma na ito. Kung ang mga nauna ay nagpabuti sa pamamagitan ng Quran at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga nauna rin na lumitaw sa umma na ito ay mapapabuti lamang sa pamamagitan ng Quran at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, laqad amarana Allah ta'ala birruju'i ilayhi
sunnati Rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, inutusan tayo ng Allah na tayo ay bumalik sa Kanya at sa Kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam kung maganap sa atin ang pagtatalo-talo at pagkakasalo-salungat. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Kanyang banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ar-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ibig sabihin ay, o kayong mga sumasampalataya, sundin ninyo ang Allah at sundin ninyo ang sugo at ang mga namuno sa inyo. At kung kayo ay hindi magkasundo sa isang bagay, ay ibalik ninyo ito sa Allah at sa sugo kung kayo nga ay tunay na sumasampalataya sa Allah at sa araw ng paghukom. Iyon ang pinakamainam at pinakamahusay na pagkakaunawa. Sinabi ni Mujahid rahimahullahu ta'ala tungkol sa sinabi ng Allah na farudduhu ila Allah wa Rasul, ang ibig sabihin nito ay bumalik kayo sa aklat ng Allah sa banal na Quran at sa sunnah ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At iyon ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay nangangahulugan na kung maganap man sa umma ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang pagkakasalo-salungat, pagkakaiba-iba ng pananaw, ang dapat nilang gawin para mawala ang ganitong uri ng suliranin ay simple lamang na babalik sila sa Quran at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, wa akhraja ahlu sunan min hadith al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katira fa 'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Mga alipin ng Allah, sa hadith na iniulat ni Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu ay sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Tunay na sino man ang mabuhay sa inyo ay makakakita siya ng maraming pagkakasalo-salungat. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Kung kaya't nararapat ninyong sundin ang aking pamamaraan, ang aking sunnah, at ang pamamaraan ng mga pinunong tagapag-akay at napatnubayan sa tuwing na landas matapos na ako ay mawala. Addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Panghawakan ninyo ito ng mahigpit at huwag ninyong sundin ang mga katuruang hindi kasali sa turo ng Islam. Dahil tunay na lahat ng bid'ah ay pagkaligaw. Ibadallah, ولذلك فإن الواجب على الأمة الرجوع في المشكلات إلى الراسخين في العلم الصادقين في الدين فهم أكثر الناس فقها وعلما وأعلم الناس بالحلال والحرام ومقاصد الأحكام فالرجوع للعلماء الراسخين في العلم لا سيما في زمن الفتن والنوازل ليس اختيارا بل هو فرض شرعي
ang pagbabalik o pagkonsulta sa mga nakakaalam ng tamang kaalaman sa Islam na mga mapagkakatiwalaan. Iyon ay dahil sila ang mas mayroong kaalaman kumpara sa ibang tao at mas nakakaunawa sa Islam. Sila ang mas nakakaalam ng halal at haram at sa mga kahulugan ng mga batas ng Islam. Ang pagkonsulta sa mga ulama na nagtataglay ng mga malalalim na kaalaman, lalong-lalo na sa panahon na kasalukuyan na lumalaganap na ang fitna o tukso at mga pagsubok, hindi voluntaryo ang pagkonsulta sa kanila. Bagkus ito ay utos mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَلَوْ رُدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. Ibig sabihin, at kung kanila lang sanang isinangguni ito sa sugo o sa mga taong may kapamahalaan, mga pinuno at ulama, na silang mga wastong tagasuri at mayroong malalim na kaalaman sa mga ito, mauunawaan ito ng tama ng mga sumasangguni sa kanila. Ibig sabihin ay, sa bersong ito ay pinapaunawa sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung gaano kahalaga sa atin ang pagkonsulta doon sa mga napagkalooban ng tamang kaalaman. At hindi tayo aasa sa ating mga sarili. Hindi tayo aasa sa kung ano-ano na lamang na interpretasyon na ibinasa sa kamangmangan. Ibadallah, wa min manarati wa dalail al-ihtida'i fil fitan al-bu'd an kulli ma yufdi ila al-furqati wal ikhtilaf. Wa min dhalika ma yaslu min ba'd al-mujadalat al-'aqimati allati tuthiru ash-shahna'a wal bagda'a faqad karihahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. فقد كره النبي صلى الله عليه وسلم من المجادلة ما يفضي إلى الاختلاف والتفرق. فقد روى الترمذي في سننه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على قوم من أصحابه وهم يتجادلون في القدر فكأنما فقئ في وجهه حب الرمان. وقال صلى الله عليه وسلم أبهذا أمرتم أم إلى هذا دعيتم أن تضربوا كتاب الله بعده ببعض إنما هلك من كان قبلكم بهذا ضربوا كتاب الله بعده ببعض. Mga alipin ng Allah, kabilang sa mga palatandaan at mga patunay ng pagiging ligtas mula sa mga fitna o tukso, ang paglayo sa lahat ng bagay na nagdudulot ng pagkakawatak-watak at hindi pagkakaunawaan. At kabilang sa mga ito ay ang ibang mga nangyayaring diskusyon o pagtatalo-talong walang kabuluhan at walang laman na nauuwi lamang sa samaan ng loob at paglalaban-laban. Kinasog naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ganitong uri ng pakikipagdiskusyon na nauuwi sa pagkakasalu-salungat ng mga tao at pagkakawatak-watak. Sa halip na naiulat ni At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, nabanggit doon na isang araw ay lumabas ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at nadagdag niya ang iba sa kanyang mga kasamahan na nagdidiskusyon tungkol sa usapin ng tadhana, ng qadar. Nakita sa mukha ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang bakas ng galit. At siya ay nagsabi, Abihada umirtum
ang nagwasak sa mga nauna sa inyo ay ang ganitong gawain. Pinagtatalunan nila ang mga nasa aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ay nang nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ganoong kalagayan yung iilan sa kanyang mga sahaba, mga kasamahan, sinaway niya ito at ipinakita niya ang kanyang pagkasuklam sa ganitong gawain na nagdudulot ng pagkakawatak-watak, pagkakasalungat. Sinabi niya sa kahulugan nito, ito ba ang iniutos sa inyo? Tutungo pa sa ganitong gawain kayo inayayahan? Ang pagtalunan ninyo ang mga nasa aklat ng Allah, ang nagwasak sa mga nauna sa inyo, ay ang ganitong gawain. Pinagtalunan nila ang mga nasa aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito ay matututunan natin na kung tayo ay walang sapat na kaalaman sa isang usapin sa Islam, huwag na tayo magtalo-talo. Itanong na lang natin doon sa mas nakakaalam sa atin, sa mga napagkatuban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman, mga mapagkakatiwala ang ulama. Dahil kung tayo ay magpatuloy sa pagtatalo-talo na nababase naman sa kawalang kaalaman, wala itong ibang maitutulot kundi ay ang pagkakalayo-layo ng ating mga puso, ang pag-aaway-away, pagtatalo-talo, pagkakawatak-watak. Nawa ay proteksyonan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala laban sa ganitong mga bagay. Barakallahu li wa lakum fil kitabi was sunnah wa nafa'ana bima fihima min al-ayat wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, inna min manaratil ihtida'i 'inda al-fitan ta'dim an-nusus asy-syar'iyyah wal i'tisam bil jama'ati wal hadar min kulli man yuridu ibqa' al-fitan wa tafaqum al-awda' wa ta'jij al-furqati wal niza'i wash-shiqaqi was-sira' was-sa'i fil ardi bil fasad kama yanbaghi al-iqbal 'ala al-ibadah wal iltizam bil ta'ah. Faqad warada 'inda muslim wa ghayrihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kabilang din sa mga palatandaan ng pagsunod sa patnubay kahit laganap ang fitna o tukso at mga mali at mapangligaw na katuruan at pamamaraan, ang pagdakila sa mga kasulatang nagtuturo ng batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang hindi paghiwalay sa grupo ng mga Muslim sa jamaah. Ganoon din ay ang pag-iingat mula sa mga nagnanais na magkalat ng fitna o tukso na nagbibigay ng kabuluhan sa puso ng sinuman tungkol sa tunay na turo ng Islam. Pag-ingat mula sa mga nagnanais magpatindi sa pagkakawatak-watak
al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya. Ang pagsasagawa ng ibada o pagsamba kahit sa panahon ng tukso ay katulad ng paghijra tungo sa akin. Ibadallah, wa yanbaghi kadhalika al-iktaru min at-tawbati wal-istighfari wad-du'a'i wad-dara'a. Wa laqad arsalna qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra' la'allahum yatadarra'un. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. وتمسك بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله صلى الله عليه wasallam tanju wa tarbah. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, nararapat din ang pagpaparami ng paghingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbabalik loob sa Kanya, pananalangin at pagsusumamo. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Kanyang banal na Quran, sa kahulugan nito, katotohanan kami ay nagpadala ng mga sugo sa maraming mamayanan, maraming bansa, bago pa ikaw o Muhammad. Ngunit sila ay sumuway sa mga sugo, at sila ay aming sinagman ng matinding kahirapan o pagkawala ng kanilang kayamanan at pagdala ng kanilang kalusugan, nakasama ang mga kapinsalaan upang sila ay magsisampalataya, maligluhod ng may pagpapakumbaba. Tumawag ka ng mahigpit sa lupit ng Allah, o ikaw na alipin ng Allah, at sundin mo ang tamang patnubay, at huwag kang mapabilang sa mga nagsasagawa ng mga katuroang wala sa Islam, upang ikaw ay magtagumpay. Panghawakan mo ang aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ikaw ay magtatagumpay at titita ka ng malaki sa kabilang buhay. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bis-salati was-salami ala nabiyhi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر